Shout out sa cameraman ko! Yan! Yan! Tumakbo! Mga katubay, welcome back to my YouTube channel. I'm Christopher Gonzalez at siyempre nandito na naman tayo ngayon sa pilahan ng tricycle. Pagkita mo? Yung mga tricycle yan. Nandito na naman kami ngayon mga katubay. Yan mga kasama ko sa Tuda at siyempre mamigay na naman tayo ngayon ng konting katuwaan at siyempre makakatulong din sa kanila. Dahil magpapahula na naman tayo ngayon mga katubay at siyempre sana may makakahula para makabigay sila ng boundary maaga pa. Diba mga katupay, saka nagbigay din ng saya sa kanila. Pero bago ang lahat mga katupay, kung bago ka pa sa YouTube channel, subscribe, like, at siyempre pindutin ang mga button bell at click all para lagi ka nang updated sa i-upload ko mga video mga katupay. Alright mga katupay, hindi na natin patagalin. Umpisa na natin ang ating hulaan sa araw na ito. Alright, sana may makakahula mga katupay. Ito na yung unang natin mga kalahok. Pangalawang atid na ito eh. Nung una nanalo siya, siya yung nakakuha. Sana ngayon makakuha na naman siya ulit para magkaroon ka na naman ng 200 pesos! 200 pesos? Okay. Alright, libre. Magkalala ba? Ako si Joseph. Good name? James pala. Dating Patay na si Joseph, kilibig na. Dating tatalon. Ito. Okay. Dating tatalon. Okay, nalon. Okay, nakakatapay. Ready ka na, James? Ready na. James, okay, ready ka na. 10 seconds ha, 10 seconds. 10 seconds naman yung sagot. Okay, alright. 1, 2, 3. Wala dyan ang butas. Gagong mo lang. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ano mo? 5, 4, 3, 2. Tommy. Mali! Mali! Sorry! Wala! Sorry! Mga katupay, ito na yung pangalawa ating kalahok. Kasama ko sa Tuda. Ito yung kaibigan ko. Sana mahulaan mo ito para magkaroon ka ng 200 pesos. Di ba? Ayos. Wala, maaga pa. Pag nahulaan mo, may 200 pesos ka na. Wow. O, 10 seconds, kamay mo. Kapay mo sa loob. Tapos 5 seconds naman yung sagot ko nga na yung... Kaya tayo yan. May agad tayo. Huwag na may tayo ito lang. Kahit mo lang dito pag tayo. Okay, ready ka na, ready ka na. Sige. Okay, dapat na. Pakilala ka muna sa admin. Natin. Kondim mo, kondim. Ito, recto. Dito, recto. Alright, ito. Ready na. 1, 2, 3. Bawal. Bawal na manilim dito. Sige, 3. Bawal, 1, 2, 3. Kamay, pasok kamay. 8, 9, Ah, chichiriya. 7. Anong 6, 5, 4, Wala ka chichiriya. 2, Hindi. 1. Okay, bunutin mo na kamay mo. Tapos na yan, start na. 5 seconds naman yung anong mula mo. Anong pangalan ng chichirya? Chichiriya. 5, 4, 3. Cheese ring. Cheese ring? Mali! Mali, sayang. Magkakarap, mayroon pa naman natin mga palaro ulit. Okay lang. Ha? Okay. Salamat! Mga katubay, ito na yung pangatlo natin kalahok. At siyempre, sana mahulaan mo. At siyempre, kung mahulaan mo, mayroon ka na 200 pesos. Ha? Okay na ba sa'yo, 200 pesos? Okay. Ngayon, siyempre, bago tayo mag-upisa, mapakilala ko muna natin mga viewers. Yung company mo. Din na lang. Buloy. Buloy! Okay, parin Buloy. Ready ka na? Yung pre, nangaw ito. Sawa ito naman ito eh. Okay, 1, 2, 3. Sabot. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, thumbs up. 5 seconds naman yung sagot. 5, 4, 3, skirts. Mali na naman mga katupay! Mali na naman, mali. Sige, wag pa naman kailangan. Marami pa tayong laro. Baka nasunod palarin ka na. Alright mga katupay, mali talaga, mali. Mga katupay, ito na yung pag-apat nitin kalahok. Talagang tatlo na yung nakatapos na. Pag-apat na ito, sana mahulaan mo na. Alright. Ha? Pag nahulaan mo naman ito, mayroon kang 200 pesos. Okay? Okay, papakilala ka muna sa ating mga viewers. Kondim mo lang, kondim. Dinoy. Dinoy, okay, Dinoy. Okay na, ready ka na? Ready. Okay. Pag akong tatlo. 1, 2, 3. Lubot.
Okay, tawan mo, kamay lang. Yan, okay, 5 seconds na yung sagot. Ano mo lang, ano sagot? Moby! Ha? Moby! Mobi! Moby! Tama! Tayo na lang, wala! Wala! Sandali, huwag mo mapatayin. Pagpiraman mo na, wala! Kinapa ko lang! Kinapa ko! Kinapa pakiramdam mo ba? Mobi! Mobi! Kailangan ng pera! Kobe Bryant. Sama tayo sa video, sama tayo sa video! Turin, okay? Turin mo wala? Turin, pakita mo sa camera natin. Moby! Galing mo na eh! Narinig mo kanina, Moby, parang Moby, sabi ko yung ano, katapos ko. Iwan mo na! Hindi na lang ako kinain eh. Dito. Okay, siyempre, ibigay ko na tayo. Alright! Moby nga. Ito ba, ibigay ko na yung premium na kasi nahulaan niya eh. Ibalag pa nga eh. Okay. Tupay. Oh, mga katupay, dahil nanalo siya, at ibibigay ko na yun sa kanya yung kanyang premium. 200 pesos! Salamat po guys! Ano ba sabi mo? Maraming salamat! Ano ba naman? Baka may hintay siya to. Shout out sa Pampaga! Ang panggalan ng mga siya daw to. Okay. Boss! Maraming salamat. Shout out sa cameraman mo! Shout out sa cameraman ko! Yan! Yan! Magtumakbo! Pambira! Alright! Alright mga katubayan, nahulaan na at naibigay ko na rin yung premium ko para sa kanya. Talagang para sa kanya, ang galing niya maghula, no? Siguro kumakain ng chichirya yun, kaya pagkapa na niya, alam niya kung anong pangalan na chichirya. Alright mga katubayan, nandito na lang muna ang ating baging video sa araw na ito mga katubayan. Sana yung nasiyahan kayo. At siyempre, magkita-kita na lang tayo sa susunod na pag-upload ng video. At saka bago tayo magtapos, sana kung bago ka pa sa aking YouTube channel, pa-subscribe naman at pa-like at siyempre pinutin mo ang button bell at click all para lagi ka nang-updated sa i-upload kong mga video mga kapatid. Hanggang dito na lang! Bye-bye!